isdang higit sa 15 pulgadang haba at may 3 kilong bigat, ito ang nalambat na mga residente sa gilid lamang ng dagat ng Barangay Poro, San Fernando City, La Union. Biyaya raw talaga ito ayon na rin sa mga lokal na nagtulungan para malambat ang mga isda. Aabot sa 200 kilo ang lahat ng nalambat na isdang talakitok at bonito. Isa si Aljon sa mga saksi sa biyaya ng dagat. Di ma'am, nandito lang ako ma'am. Tapos yung mga kaibigan ko may nakita silang isda dyan sa gilid lang. Ma'am, da nakita da nga si datang nga kasla. Igid lang nga nakatado nga kumpul-kumpul nga pangan. Apapanda ito dalang pasigan? Ma'am. Tapos tata, sinabayan damat nga sinigayan ma'am nga kwa. Tapos ma'am nagadumat nga sidang nagdadak nga talakitok kin bonito. Ang ilan sa mga isdang nahuli, ibinenta. Samantalang karamihan naman ay pinaghatian na rin ng mga residente upang may pang-ulam. Si Aling Zenaida, isang isdang bonito ang nakuha. Ano ma'am, pwedeng ihaw, paksiw, sinigang. Ang pagdagsa ng mga isda malapit sa dalampasigan, ngayon lang daw naranasan ng mga residente. Wala na raw silang ibang maisip kundi magpasalamat sa biyaya, lalo't mga good size at sariwa ang mga isda. Regarding doon sa pagdagsaan ng mga sida, ijay puro, kitaan mino niya dagay scientific reasons no apay nga agkasyay. Kasi usually sagpaminsan nagyeda So nag-inquire kami matida geda do mga experts kat kung ti may sa nga reason dita kat baka dagitoy sida nga dagitoy at dangay ti kamkamaten dangay nga babasit nga sida. Ta usually dagay babasit nga sida adajay da seashore. So kamkamaten da nga kanenda kuma so na padpad da ijay nga area. Dieti kasla makikita mi nga rason paylaeng tata no apay nga nagdagsaan ti sida ijay. Kitkitaan mi mat dijay about climate change no diay nga nagpinmudot or what ngam ti kwagamin ijay ket no napudot dapat umadayo da agkita dati nalamlam miis nga lugar isunghan nga related di climate change so far tata jay kwami makikita mi nga reason no apay nga nagdagsaan da ijay. Joan Punsoy, Balitang Solid North.